pinakamalaki. O kaya hanggang sa pinakamaliit o kaya pinakamarami. Halimbawa, kapag sinabi ko, minimum naman sinundin, arrange yourself according to your height. Go! Height! O, di ba naka-arrange na yung girl? Ganyan lang. Patay kita pa dito. Patay ko may dito mother. Puro kayo para di ba naman yung cake. Ayan. Tapos, kapag nakapag-arrange na kayo, itataas niyo yung kamay niyo, ulul kayo, isisigaw niyo yung name niyo. Kayo Mackenzie, kayo Jean Bulan. Para malaman ko lang kung sino yung unang makakapag-arrange. Naintindihan niyo ba? Oh, okay. Okay! Dahil ganito game na to, best of 3 na. Ulo kayo ng water, ulo kayo ng water. Okay, best of 3.